Isang bangkay ng matandang lalaki ang natagpuang palutang-lutang sa Bakawan sa Sitio Bongon, Barangay Ginablan, Pilar, Sorsogon, bandang alas 5:30 ng hapon nitong Huwebes, September 25. Ayon kay Police Captain Brian Bea, ang Acting Chief of Police ng Pilar Municipal Police Station, isang residente sa nasabing lugar ang nakadiskubre sa bangkay ng biktima na kinilalang si Carito Lutino, 74 anyos, may asawa, isang magsasaka at residente ng Barangay del Rosario, parehong bayan. Base sa inisyal na investigasyon, lumalabas na patungo ang biktima sa bahay ng kanyang anak at posibleng tinangay ng baha habang tumatawid sa isang ilog sa kanilang lugar. Base po sa statement ng kanyang anak na si Danilo, ito po ay palipat-lipat ng tirahan sa kanyang mga anak. Kaya umalis siya sa Barangay del Rosario papunta sa Malbog ng Pilar. So dumaan siya ng Saklangan para mas malapit, nagkukross siya ng river. Yun ang normal nitong ginagawa. Siguro ng time na yon, dahil medyo maulan-ulan na, mataas ang tubig at malakas ang current ng ilog. So most probably natangay siya, kaya nakarating siya doon sa lugar na Sitio Bongon, Barangay Ginablan, at doon na po na siya nabuha. Wala ding nakikitang foul play ang mga otoridad sa insidente. Ganun pa man, sir, nagpakanda kami ng post-mortem examination na kinandak ng forensic unit ng PNP para talaga ma-establish natin kung ano ang cause of death. So ngayon po, nag-aantay kami ng result ng post-mortem examination ng Sorsogon Provincial Forensic Unit. Nakaburol na ang biktima sa kanilang tahanan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.